Manila. Ito ang TV Patrol. Magandang gabi, bayan. Simulan natin ang balitaan sa ultimatum ng House of Representatives kay Congressman Arnulfo Teves. No show si Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves Jr. sa pagtatapos ng 24 oras na palugit para personal siyang magpakita sa House Committee on Ethics and Privileges ngayong hapon. Kaya may rekomendasyon na po ang committee sa plenaryo. Live mula sa Batasang Pagkasa, nagpapatrol si RG Cruz. So RG, ano na ngayon ang susunod na hakbang ng committee matapos silang isnabin ni Congressman Teves? Kabayan, may rekomendasyon na nga sila. No? Mula na silang choice kung hindi tapusin ang investigasyon at magsumiti na ng kanilang ulat at rekomendasyon sa komite matapos nga, gaya ng sinabi mo, ay hindi nagpakita si Congressman Teves sa meeting ngayong hapon. Kabayan, pasado alas 4 ng hapon, nagtipon-tipon muli ang House Committee on Ethics and Privileges para sa closed-door meeting ukol sa motu proprio investigation nito sa travel authority ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. na nag-expire noong March 9. Mga alas 5 ng hapon, isa-isang naglabasa ng mga miyembro ng komite, sina Committee Chairman Filipino Espares at ilang Vice Chair ang nagpaiwan para magpaliwanag sa media. Pero matipid pa rin si Espares sa detalye ng meeting. Ang pwede lang nila sabihin, hindi nga nagpakita si Representative Arnulfo Teves Jr. sa loob ng 24 na oras na palugit ng komite para magpakita at ipaliwanag ang patuloy na pagliban sa Kamara. Pagkatapos mag-expire ang travel authority niya noong March 9. Tapos na anya ang investigasyon at anila may report at rekomendasyon na sila sa, na isusumite sa buong plenaryo ng Kamara bukas. Unanimous umano ang botohan, bukas na sa plenaryo magkakaalaman dahil maaari lang itong ilabas kapag inaksyonan na ng plenaryo ang ulat at rekomendasyon nila. The continuing failure of Representative Arnie Teves to heed the committee order to appear before the panel leaves us no choice but to wrap up the investigation in his case without his valid explanation. The committee has reached a conclusion by a voting of by unanimous voting, and we will transmit and submit our report at once and recommendation to the plenary for appropriate action. The time for Congressman Arnie Teves to talk has lapsed already. He was given 24 hours from yesterday, 4:31. So as far as our committee is concerned, he has not appeared, and we are preparing our committee report for submission to the committee and for presentation to the House plenary. So sa plenary na po siya magpapaliwanag, if ever? If ever, yes. Kabayan, pinaliwanag din ni Espares kung bakit hindi pinayagang sumali si Teves via video teleconferencing. Section 90, no, na pag hindi ka allowed, no, by the House yung travel outside mo, you are deemed absent. E kung absent ka, hindi ka allowed din na mag-join, no, sa mga activity dito sa House. So ang decision ng committee is really para maka-join siya at ma-recognize dito sa House, suppose physical appearance ang kanyang gagawin. Kabayan, last day na nga ng sesyon ng Kamara bukas bago mag-break hanggang Mayo, kaya talagang bukas na inaasahang magkakaalaman. Isusumite ngayon sa Rules Committee ang ulat at rekomendasyon ng Ethics and Privileges Committee para maihabol sa agenda bukas. Ayon sa mga patakaran ng Kamara, may poder ito para disiplinahin ang mga miyembro. Pero kailangan ng 2/3 vote ng Kamara kung suspension o expulsion ang parusa. Samantala, kani-kanina lamang ay naglabas ng pahayag si Speaker Martin Romualdez. Pinasalamatan niya ang komite sa mabilis na aksyon at pagtupad sa mandato at utos ng House Rules na disiplinahin ang mga miyembro nito. Tiniyak rin ni Speaker na ginagalang at nirespeto nila ang karapatan ni Congressman Arnulfo Teves bilang kongresista. Kaya binigyan siya ng lahat ng pagkakataon para umuwi at linawin ang mga isyu sa kanya. Paulit-ulit na raw niyang sinabihan ng kongresista na umuwi at nung huli nga silang mag-usap ay inutusan niya itong umuwi agad-agad. Tiniyak niya raw na gagawin ng Kamara ang lahat para tiyakin ang kaligtasan at seguridad
ng kasamahan. Ani Speaker, nasa kamay na ng kanyang mga kasamahan ang kapalaran ni Congressman Arnolfo Teves pag umumoto ito bukas at magdidesisyon daw ang Kamara ng sumusunod sa due process at isasaalang-alang ang karapatan ng kasamahan at ang interes ng bayan. Kabayan? Paano, RJ, kung biglang sumipot si Teves, magbabago ba ba ang desisyon ng committee o ng House of Representatives? Yung yan ang natanong sa presyon kanina, no? Kung siya ay magpapakita bukas, hindi yan diniretsyong sinagot ng committee. Kumbaga, parang kung magpapakita siya dito sa plenary bukas, depende na rin kung paano yun tatanggapin ng mga kasamahan niya bukas. So, doon na lang din natin malalaman. Bukas talaga magkakaalaman ang lahat. Kasi nga, doon din lang din natin malalaman kung ano ang magiging aksyon nila doon sa committee report na hanggang ngayon, sila pa lang din ang nakakaalam kung anong nilalaman. Kabayan? Maraming salamat, RJ Cruz. Umaapila pa rin ang kampo ni Congressman Teves sa House of Representatives o sa House Committee on Ethics and Privileges na mabigyan siya ng pagkakataon na marinig ang kanyang panig kahit man lamang sa video conference. Mabigat din umano ang parusang expulsion para sa ilang araw na pagliban ni Teves sa Kongreso. Nagpapatrol, Vivian Gulia. Natapos kanina ang 24 na oras na palugit na ibinigay ng House Committee on Ethics and Privileges, pero hindi pa rin personal na humarap si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Paliwanag ni Attorney Ferdinand Topacio, may seryosong banta sa buhay ng mambabatas kaya hindi pa siya makauuwi sa bansa kahit paso na ang travel clearance na ibinigay ng Kamara na hanggang March 9 lang. Muling apela ng kampo ni Teves sa komite, bigyan sana siya ng pagkakataong marinig ang kanyang panig kahit sa pamamagitan lang ng video conference. Wala namang mag-iiba, whether video teleconferencing or personal appearance, yun pa rin ang sasabihin ni Congressman Teves. So we feel now that he was deprived of his right to due process nung hindi siya pinayagang mag-video teleconference kahapon. Giit ng kampo ni Teves, payo lang at hindi utos ang ibinigay ni House Speaker Martin Romualdez noong una silang nagkausap para siya ay umuwi. Tanong din ito, bakit attendance lang ni Teves ang kinukwestiyon, gayong hindi lang naman siya ang may pagliban sa Kamara. Ayon sa kampo ni Teves, discretion o nasa pagpapasya ng Kamara ang parusang ipapataw sa mambabatas para sa mga pagliban nito. Pero masyado naman aniyang mabigat ang expulsion o pagpapatalsik sa mambabatas kung ito ang ipapataw para sa ilang araw na absences. The punishment should fit the offense. Hindi naman niya dinidisrespect yung House leadership, patuloy naman kaming nakikipag-usap. So why expel him? Just because he wants to protect himself and his family. Hindi naman patas yan, and we are appealing to his colleagues. Binatikos din ng kampo ni Teves ang pagdawit sa pangalan niya sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Rowel De Gamo. Panawagan ito sa mga nag-iimbestiga, tingnan lahat ng posibleng anggulo sa pagpatay kay De Gamo. Yan nangyayari, baliktad yung investigasyon eh. Ha? Dapat yan, there is a crime, there is an investigation, suspects are identified. Ito baliktad. There is a crime, suspects were identified, there was an investigation. So there is this unavoidable and nagging feeling that they are tailoring the evidence uncovered to fit the suspect or suspects. Kaya nakakatakot eh. Kinumpirma ni Remulia na nakatanggap siya ng text message mula kay Teves. Gusto umano siyang makausap nito pero hindi pa niya sinasagot ang mensahe ng kongresista. I received a text message yesterday but I don't want to speak to somebody na walang present na ibang tao kasi I don't want words twisted. So if I talk to him, it will be in front of other people. Hindi pa rin makapagbigay ng petsa ang kampo ni Teves kung kailan makauuwi sa bansa ang mambabatas. Vivian Gulia, ABS-CBN News. Natagpuan na ng Remotely Operated Vehicle o ROV ang lubog na MT Princess Empress sa Oriental Mindoro. Itinanggi po naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulia na pinagtatakpan nila ang may-ari ng daang-daang libong litro ng industrial fuel na lulan ng lubog na tanker. Live po mula sa Pola, Oriental Mindoro, nagpapatrol si Dennis Dato. So Dennis, ano yung nakita ng ROV doon sa nakalutas?
Henry, sa ngayon ay wala pang inilalabas na report ang incident management team dahil tatagal pa ng 3 hanggang 5 araw ang pag-aanalisa ng mga eksperto sa mga kuhang larawan ng ROV sa nakalubog na MT Princess Empress. Kahapon lang lumubog sa dagat ng Pola, Oriental Mindoro ang remotely operated vehicle o ROV mula sa Japan. Kaninang alas 9:55 ng umaga, inilabas na nito ang mga unang larawan at video ng nakalubog na MT Princess Empress. Natagpuan ng ROV ang oil tanker sa tinatayang lalim na 400 metro. Kita ang bow ng barko at mga valve pero hindi pa masabi kung nakabukas ito. Hindi pa rin makita kung may mga butas na ang barko at kung tumatagas ang lula nitong industrial fuel. Pero para sa incident management team, malaking tulong ang mga kuhang video at larawan ng tanker. We are combating something that we haven't seen, no, all throughout for 21 days. And right now, nakita na namin siya. Medyo hindi pa siya totally something that would really benefit the whole operation, but it's there's something. We have an information. We now have an eye underneath, no, sa incident area. It's very important. Dumating kanina sa Pola si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Idineklara niya ang crime scene ng lahat ng lugar na apektado ng oil spill. Ayon sa kalihim, ikinakasana nila ang kasong administratibo, sibil at kriminal laban sa may-ari ng tanker. Anya, hindi rin ligtas sa asunto ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard at Marina na posible umanong nagpabaya sa tungkulin. Bukod po yan sa, ano, sa value ng Verde Island Passage that can really be damage, which is being damaged right now by this oil spill. Alam niyo naman, ang Verde Island Passage is one of the most sensitive environmental areas in the world. It's a world-renowned area for biodiversity. Kaya isa ko yan sa nag-raise ng concern ng Department of Justice. Hinimok din ng DOJ ang mga mangisda na maghain ng writ of kalikasan laban sa may-ari ng barko at sa insurance company nito. Ayon sa DOJ, base sa initial investigasyon, 5 taong palutang lutang ang barko sa dagat bago ginawang kargahan ng LPG tank, pagkatapos ay landing craft at pinakahuli ay oil tanker. According to the investigation ng NBI, may inalis daw yung double hull, so naging single hull na lang yan para mas malaki ang kapasidad niya na magkarga ng mga fuels at saka oil. Tumanggi naman muna si Secretary Rimulya na tukuyin kung sino may-ari ng industrial fuel na karga ng barko. Pero guwit niya, wala silang pinagtatakpan. We're securing all the documents. Alam nyo, hindi po yan ang priority namin. Priority namin, iayos po yung mali. Hindi ho kami turo ng turo sa tao na wala ho kami ginagawa. Well, ang usap-usapan na ay parang may pinagtatakpan ba na malaking tao kung bakit ayaw pangalakas? Sabi naman ng marine expert at consultant ng DOJ, tila hindi industrial fuel ang lula ng barko, kundi mga gamit sa paggawa ng aspalto. I know immediately, by experience, this is it. It will be used to make asphalt or for roads. Hindi siya. Sa mag-adam. Hindi siya diesel. And we need to verify that, kaya kumuha rin ako ng sample. Kinumpirma na ba ng Coast Guard Batangas na tumama na rin ang oil spill sa Barangay Corona at Barangay San Isidro sa Isla ng Tingloy sa Batangas? Henry, ayon sa Department of Justice, tanging ang bayan pa lamang ng Pola dito sa Oriental Mindoro ang lumapit sa kanila para humingi ng tulong sa pagsasampa ng kaso. Kaya nananawagan siya sa iba pang mga mayor na ibang mga bayan na apektado na makipagtulungan sa kanila. Kanina naman dito sa Calapan City ay dumating na ang 8 miyembro ng US Coast Guard na tutulong sa oil spill response. At sinabi naman ni Governor Dulor na mananatili ang fishing ban sa mga lugar na apektado ng oil spill. Henry. Maraming salamat, Dennis Datu. Hindi pa rin po matiyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kung ligtas pang kanin ang mga pagkaing dagat galing sa mga lugar sa Oriental Mindoro na apektado ng oil spill. Ayon po sa ahensya, may nakakitang bakas ng petroleum products sa mga nakolekta nilang water sample mula sa mga lugar na inabot ng tumagas na langis.
patuloy sila magsasagawa ng pagsusuri sa water at fish samples para malaman ang lawak ng pinsala ng kontaminasyon at kung ligtas kainin ang mga pagkaing dagat na makukuha nila. Nire-rekomenda rin ang ahensya ang patuloy na suspensyon ng pangingisda sa mga lugar na apektado ng oil spill. Samantala, nakahanda naman po ang isang environmental group na i-rehabilitate ang mangrove areas sa Oriental Mindoro na napinsala ng oil spill. Base po sa pinakahuling tala ng DNR, nasa 548 hektarya ng mangrove area sa lalawigan ang napinsala ng oil spill. Ayon po sa grupong Forest Foundation Philippines, handa sila maglunsad ng mga programa para sa conservation at preservation ng mangrove forest. Are concerned about the impact of oil and oil spill on mangroves and other coastal ecosystems. And if called upon and if authorized by the board, I think the foundation should be able to provide support for mangrove conservation, mangrove rehabilitation efforts. Sa ibang balita naman, nagpunta sa pulis ang doktor na nadawit sa salilig hazing case. Ito'y matapos siyang ipahanap ng Senado dahil tumanggi niya umanong tulungan ang biktima na si John Matthew. Pero pinabulaanan niya ito. Exclusive nagpapatrol, Jeff Caparas. Sa gitna ng pagdinig sa Senado kahapon kaugnay ng salilig hazing case, inungkat ng chairman ng komite na si Senator Francis Tolentino kung natukoy na ang doktor na tumanggi umanong tignan si John Matthew salilig. Sa bahagi kasi ng salaysay na isa sa mga sospek na nasa NBI, humingi umano siya ng tulong sa pinsang doktor ng isa nilang kasamahan. Yun pong Lee ay sinundo, yung Lee ay sinundo ng kanyang pinsan na isa ring doktor. Buhay pa ho nito si Matthew. Subalit tinanong kung pwedeng tumulong yung kanyang pinsan na doktor para asistihan si Matthew. Ang sabi po nung doktor, hindi pwede. May doktor na pala doon, ayaw magbigay ng assistance. At saka anong ginagawa niya doon? Siguro inimbita siya para tumulong, nakita niya yung kondisyon nung bata, umayaw siya. That's a violation of his oath as a medical practitioner at pwede siyang kasuhan. Nang marinig ng mismong doktor na tila siya ang tinutukoy sa pagdinig kahapon, agad siyang nagpunta sa Binyan City Police kaninang madaling araw para magbigay ng kanyang salaysay. Kinumpirma niyang siya ang pinsang doktor ni Alias Lee at siyang sumundo dito sa Paranaque. Ayon sa kanya, nang tumawag ang pinsan para magpasundo na sa bahay sa noon at nagpapahinga mula sa duty sa ospital. Habang kausap niya ito, bigla umanong may umagaw ng telepono ng pinsan. Nung kausap ko siya, merong parang nagtanong, nakausap ko, kung may taong mawala ng malay, anong magandang gawin? Kung ano ang dapat gawin? Sa tanong na ito, ayon sa doktor, pinayuhan niya na dapat dalhin sa ospital ang pasyente. Ikinagulat niya rin ang pahayag ng isa sa mga sospek sa pagdinig na tumanggi siyang tulungan si John Matthew. Reaction ko nung napanood ko nga yung hearing nila. Sabi ko, ha? Bakit sinasabi na may doktor daw na nakita harap-harapan yung biktima, which is si Matthew, na hindi tinulungan? So unang-una, hindi ko nakita si Matthew at hindi rin ako bumaba ng sasakyan ko, sinundo ko lang yung pinsan ko. So parang taliwas dun sa kwento ngayon na lumalabas sa hearing na nasa harapan ko daw yung tao naghihingalo, na hindi ako gumawa ng kahit anong first aid or medical treatment. So kasi wala akong nakitang pasyente na nakahandusay. Dagdag pa ng doktor, kung may nagbigay alam lang sana sa kanya ng sitwasyon, posibleng ginawa niyang tungkulin bilang isang doktor. Assuming that you have an idea, what ano sa tingin mo yung gagawin mo kung meron kang idea sa... So kung nakita ka ng isang humihingi ng tulong, lalo na critical, Siyempre as a doctor, may oath tayo na tutulungan yung mga nangangailangan. Pero kung nasa danger ka rin, isipin mo din sarili mo. Pag-aaralan naman ng Binyan PNP ang pahayag ng doktor at ikukumpara ito sa mga testimonya ng mga sospek na hawak nila at hawak ng NBI. With regards to the hazing, sigurado ako wala naman siyang kinalaman dun sa hazing incident. He is not part of the
planning na magkakaroon ng initiation. He is not there during the initiation rites. On my personal view, kung sa hazing pag-uusapan, wala. Ayun lang siguro yung alleged na hindi niya tinulungan yung ating victim during yung hard time ni Matthew na pinagdadaanan. Handa naman umanusang humarap sa Senado at magbigay ng pahayag sa NBI kung kinakailangan. Sa ngayon, nasampahan na ng Binyan PNP ang lahat ng sangkot sa insidente kung saan pito ang nasa kustudiya nila. Nasa NBI naman ang 5 sa mga sangkot at 7 pa ang pinaghahanap. Jeff Caparas, ABS-CBN News. Nanawagan sa pamunuan ng MRT3 ang isang estudyanteng pasahero na napilitan o mabigyan ng sapat na kompensasyon matapos masira sa pagdaan ng X-ray machine ng MRT ang kanyang laptop. Nagpapatrol, Jackie Manabat. Nabali po talaga siya. Pag ganun, pavina po siya. That is hindi na magamit ni Alana ang kanyang laptop para sa schoolwork dahil nasira ito nang ipadaan sa X-ray machine sa MRT Taft noong March 15, alas 9 ng gabi, habang papauwi na mula sa eskwela. Nakasilid ang laptop ni Alana sa kanyang bag. At dahil nagmamadali ang lahat, hindi na nailagay ni Alana sa tray na pinaglalagyan ng gamit kapag ipinapasok sa X-ray machine. Base sa kwento ni Alana ay pahayga niyang inilagay ang kanyang bag dahil nga may laptop sa loob. Yun nga lang meron siyang kasabay sa likod na ipinilit isiksik ang bag kasunod ng bag niya. At ilang sandali lang nakarinig na siya ng malakas na tunog. Yun pala, laptop na niya ang nasira. May ano rin po siya dito. Ito po yung debt niya. Ito po yung bali. Andun po lahat ng gagawin ko. Marami po sana ako yung papasa kinabukasan. May mga project din po ako na ipapasa. Meron din po akong event na iha-handle sana na kailangan ko talaga yung laptop ko during the night actually po. So, ayun po, pagkatingin ko po sa bag ko, laptop ko po pala talaga yung nabasag. Ang di niya matanggap, pinagtinginan lang umano siya ng mga gwardiya hanggang makaalis ang taong nagsiksik ng bag kasunod ng kanyang gamit. Imbis umanong tulungan, nagbilin lang sa megaphone na ingatan ng ibang pasahero ang kanilang gamit. Naiyak na lang si Alana sa nangyari. Bukod sa ito lang ang gamit niya sa eskwela, birthday gift yun ng kanyang ama. Kumahagulgul po ako and everyone was looking at me. Yung mga dumadaan po ng mga fellow passengers ko, umitingin po sila. Alam po, nakikita po nila ako pero yung mga guards po parang invisible po ako sa kanila. Tapos nag-announce sila na sa mga papasok na pasahero po, ilagay niyo po ng maayos para di kayo matulad. Tapos parang nire-refer nila po ako sa megaphone. Sa ngayon, nanghihiram muna si Alana ng laptop. Ang gusto niya sana, mabigyan siya ng nararapat na danyo sa nangyari. Sumulat si Alana sa pamunuan ng MRT3. Sinagot na siya ng pamunuan sa Twitter na iniimbestigahan na ang insidente at bibigyan ng update. Jackie Manabat, ABS-CBN News. Samantala, sa isang pahayag, sinabi po ng pamunuan ng MRT na hindi nag-abiso sa mga security guard ang estudyante na may lamang laptop ang kanyang backpack bago pa man ito ipinasok sa conveyor belt. Dapat anila ay nailagay ito sa hiwalay na tray para mas malinaw na makita ng X-ray operator. Makikita rin umano sa CCTV na patayong inilagay ng estudyante ang bag imbis na nakaangkop sa conveyor belt kaya nilagyan ng isa pang pasahero. Agad din anilang inihintod ng operator ang makina nang sumabit na ang bag ng estudyante at tuluyan na niyang mabawi ito. Nagpaabot na rin umano ng paumanhin ang pamunuan ng MRT3 sa estudyante. Malungkot po na balita ang sumalubong sa fans ni Barangay Ginebra Point Guard L.A. Tenorio. Ito'y matapos i-anunsyo ng binansagang Iron Man ng PBA na siya'y may stage 3 colon cancer.
Sa isang statement, sinabi ni Tenorio na agad siyang tumigil sa mga practice at games matapos ang initial testing 3 linggo na ang nakakalipas. Natapos na niya ang surgery noong 1 linggo at sasailalim siya sa treatment sa mga susunod na buwan. Sa kabila naman ng sakit, iginiit ni Tenorio na hindi siya magre-retiro sa basketball. Sinabi ring pinaubayan na niya sa Diyos ang paglaban sa sakit habang humihiling ng privacy para sa sarili at sa kanyang pamilya. Bumuhos naman ang suporta at dasal para kay Tenorio mula sa mga fans, netizens at kapwa players. Inihayag ni na Barangay Ginebra San Miguel teammates Japet Aguilar at Jared Dillinger na kasama sila sa matinding laban na ito ni Tenorio. Sunod-sunod din ang mga mensahe mula sa players ng ibang koponan. Pati na mula sa dating PBA Commissioner at former Philippine Sports Commission Chairman Noli Iyala na hinihiling ang paggaling ni Tenorio. Tiniyak po ng Department of Energy na walang mangyayaring brownout sa mga susunod na buwan ng tag-init kung walang papalyang planta ng kuryente. Nangako rin ang grupo ng mga power plant operators na sisikapin na walang babagsak na planta, pero may hirit sila sa gobyerno na pwedeng magpataas po naman ang singil sa kuryente. Nagpapatrol, Alvin L. Chico. Maayos ang takbo ng coffee shop ni Mac, maraming walk-in at delivery. Pero dahil sa posibilidad ng brownout sa summer, nag-iisip na siyang bumili ng generator. Mula aircon, ilaw hanggang coffee machines, lahat kailangan ng kuryente. Kaya lang, mahal din ang generator na akma sa kanyang negosyo. Nasanay tayo na ang kuryente natin hindi naman nagkakaroon ng interruption. Kung sakali mang palaging mangyayari yung ganong situation, kailangan na rin namin isama sa budget, pero kailangan mapag-isipang mabuti kung kasya ba. Nasa 5,000 pesos ang pinakamurang 1,000 watts generator, pero ilaw lang ang kaya nito. Ang mas mataas ang wattage, heavy duty at kaya ng mga aircon, nasa 70,000 hanggang lagpas 100,000 pesos na hindi swak sa budget ni Mac sa ngayon. Marami po siyang nag-e-inquire, pero inaano lang po nila yung mga price. Kung magkano kasi po, medyo may kataasan po talaga yung price ng generator. Lalo na po pag silent type. Pero hindi lang si Mac ang mamuroblema kung magkaka-brownout. Sang katerbang negosyo kasi ang kailangan ng kuryente, kagaya ng mga hotels, resorts, restaurants, mga opisina, at kahit na ang mga ordinaryong households. Sa datos ng Department of Energy, walang brownout. Pero mag-iibang usapan kung may bigla ang pagbagsak ng planta. It is for the private sector to make it a reality. Kapag ka mayroong generator na hindi sumunod sa usapan natin ng GOMP kung kailan sila mag-maintenance, magkakaproblema tayo. Ang isa namang opsyon, sa pool pa rin ang mga consumer. Pagka may bumagsak na planta na mas mura, paandarin natin yung mas mahal. Ibig sabihin nun, tataas yung konti ang presyo ng kuryente. Aminado ang mga plant operators na kulang na ang bilang ng mga planta sa Luzon, lalo na kung sumipa ang konsumo. Ang init-init. So the consumption, obviously, the demand will obviously go up. And right now, I can assure you that my member generators are talking to each other to make sure that yun, lahat sila tumatakbo. Yung mga dapat tumakbo nung summer, tatakbo. Ang hirit ng grupo, alisin na o taasan ang tinatawag na secondary price cap sa merkado ng kuryente o spot market. Kapag kasi lumalagpas sa 9 pesos kada kilowatt hour ang presyo sa loob ng 3 araw, otomatikong papasok ang secondary price cap na magbababa ng presyo ng kuryente sa lagpas 6 pesos kada kilowatt hour. If we remove that and then you allow people to build and people to compete, then the market will behave naturally. Panandalian lang naman yung sakit na mararamdaman mo tataas ang presyo. Pero pagkatapos nun, like anything in life, hina rin yan eh. Pinag-aaralan ito ng ERC dahil pwedeng lalo pang lumobo ang mataas ng bayarin sa kuryente ng mga consumer. In the short term, oo, nakikinabang tayo kasi mababa siya. Pero in the long term, pag walang pumapasok dito, doon na natin mararamdaman. Brownout ang kapalit. Tutulungan nyo kaming magpaliwanag na para to sa ikabubuti nating lahat. Sa third quarter ng 2023 target desisyonan ng ERC, ang hirit ng grupo ng mga planta ng kuryente. Alvin L. Chico,
ABS-CBN News. Alamin natin ang lagay ng panahon mula kay ABS-CBN resident meteorologist Ariel Rojas. Ariel, tag-init na ba? Karen, tama. Tapos na ang amihan at opisyal ng direktora ng pag-asa na nagsimula na ang panahon ng tag-init. Mas init pa sa mga susunod na linggo at hanggang Mayo tatagal ang tag-init. Pinag-iingat po ng pag-asa ang publiko laban sa heat stress at iba pang mga sakit na maaaring makuha dahil sa mainit na panahon. Nakaka-apekto ngayon ang ridge o extension ng isang high pressure area mula sa Hilagang Pasipiko dito sa may northern at central Luzon. Napipigilan po ng high pressure area ang paglaki ng ulap kaya maaraw at mainit sa mga lugar na ito. Ang easterlies naman o silanganin ang umiral sa ibang bahagi ng bansa kaya magiging maalinsangan po. Pero wala nakikitang sama ng panahon ngayong linggo. Sa rainfall forecast ng The Weather Company para bukas sa Mindanao, may mga pag-ulan sa umaga dito po sa may Agusan del Sur at hilagang bahagi ng Davao Region. Sa hapon, merong di magtatagal na pag-ulan sa may Sarangani, Lanao del Sur, Cotabato Province at South Cotabato. Aabot naman sa 39 degrees Celsius ang heat index bukas dito po sa may General Santos City at 38 degrees Celsius sa Cotabato City. Yan po yung mararamdamang init ng katawan at hindi aktwal na temperatura. Sa Visayas, sa umaga maulan naman dito sa may bahagi ng Southern Leyte, maging sa silangang bahagi po ng probinsya ng Bohol. Pero maaraw at mainit at walang inaasahang ulan hanggang gabi sa ibang bahagi ng Visayas. Nasa 37 degrees Celsius naman ang inaasahang heat index bukas sa Tacloban, sa Bacolod, at sa Iloilo City. Maaraw din at walang ulan sa buong Palawan maghapon bukas. Gayon din po sa Luzon, kaya magiging mainit lalo na sa tanghali at hapon sa may Ilocos Region, Cagayan, Isabela at Central Luzon. Nasa 39 degrees Celsius din ang heat index sa may Tarlac City at 38 degrees Celsius naman sa Tuguegarao, sa Dagupan at sa Cabanatuan. 38 degrees Celsius din ang inaasahang heat index dito bukas sa Metro Manila. Kaya kapamilya, dalasan po ang pag-inom ng tubig at huwag kalimutan ang pananggalang sa init ng araw. Yan ang update sa ligay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat kapamilya! At dahil tag-init na nga, pinaalalahanan ng Department of Health ang publiko na maging maingat para maiwasan ang ilang sakit na maaaring maidulot ng labis na pagkakabilad sa init. Bukod po sa heat stroke, ano pa nga ba ang sakit na maaaring maidulot ng labis na pagkakabilad sa araw? Alamin sa pagpapatrol ni Rafael Busan. Patok sa mga kapitbahay ni Diana ang tinda niyang saging kunyelo. Kaya kahit tanghaling tapat, hindi niya ito iniinda dahil ito ang oras na mabenta. Alauna, nandito na ako. Kaya mainit. Ako minsan ako parang gubenawan sa parinda ko kasi mainit nga. Ganong oras, baka tiri ka ng araw, maraming mas bumibili mo. Kasi gusto nila, malamig yung kakainin nila. Ang tindero ng sorbetes na si JP naman, hindi mang gustong nasa labas dahil sa init ng araw, kailangan tumayod para sa pamilya. Kasi pagkakang, pamilyado po tayo sir. Nasa summer kasi ito po painit, kaya na paano, makabinta pa rin po. Paalala ng Department of Health, iwasang magbilad sa araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Hindi naman makakaiwas para dyan, katulad ng sabi ko, magsuot ng sombrero o di kaya ay magdala ng payong, maglagay po tayo ng sunscreen kung meron po tayo, no, para mas maproteksyonan ang ating mga balat. Ang pinaka-importante po ngayon talaga ay makainom tayo ng tamang amount ng tubig. Delikado ang ma-dehydrate dahil maaari itong maging sanhi ng heat stroke, lalo na sa mga matatanda. Pwede ring tumaas ang presyon kung labis ang pagbibilad sa araw. Pero hindi lang ito ang mga sakit na maaaring maranasan pag tag-init. Kailangan din po natin bantayan yun pong mga skin diseases ngayon, no? Itong panahon na to, dahil nga po mainit, natatapat tayo masyado sa araw minsan o di kaya ay lagi tayong pinapawisan, yung skin diseases po maaari din pong maging rampant for this summer season. Samantala, sa mga susunod na linggo, tsak na dudumugin din ang mga resort at paliguan. Pero maging sa mga lugar na ito, dapat mag-ingat. Kung hindi kasi malinis ang paliguan, maaaring makakuha ng impeksyon sa tenga at sa mata. Rafael Bosano, ABS-CBN News. Arestado ang isang lasing na lalaki na tinakasan umano ang bayarin sa isang bar sa Quezon City. Nakipaghabulan pa ang suspect sa mga pulis at inararo ang ilang sasakyan. Nagpapatrol, Karen De Guzman.
Binato ng mga otoridad ang sasakyang ito para pigilan makatakas ang driver. Hinarang pa ng mga enforcer at pulis ang kotse. Pero umatras ito at binangga ang mga nakapark na sasakyan at motorsiklo. O yung item natin. Takbo ng sasakyan, tapos narinig po namin na dalawang beses na pumutok yung ano, yung binaril dalawang beses sa gulong para huminto yung sasakyan. Kasi lasing po yung nagda-drive. Sa investigasyon ng polis, galing ang driver sa magdamagang inuman sa isang bar sa Cubao. Nang hindi mabayaran ang bill na 6,000 piso, tinaka niyang tumakas. Dalawa sila. Yung isang kasama niya ay nag-iwan ng cellphone bilang collateral. Tinanggap naman ng bar. Pero yung isa, tumakas, sumakay sa kotse, pinaharurot. Yan. Nakipaghabulan pa ang suspek sa mga pulis. Mula Cubao, umabot sila sa Katipunan Avenue hanggang sa C5 Road sa Libis. Pinigilan ng pulis ang kanyang pagtakas sa pamamagitan ng pagpihit pa kanan ng kanyang manibela, kaya siya ay nakatumbok ng isang poste. Wasak ang harapan ng kotse, tanggal ang mga side mirror at na-flat ang mga gulong. Nakakatakot din naman po yun. Buti na lang walang bata, walang tao. Nangyayari, masasakyan lang. Dito na persahang binasag ng pulisya ang bintana ng kotse at hulihin ang lalaki. We ask for alcoholic breath test sa allied agencies natin at nag-positive siya ron. Tumanggi magbigay ng pahayag ang driver na nakulong ngayon sa Traffic Sector 3 ng Quezon City Police District. Sinampahan siya ng reklamo sa piskalya ng reckless imprudence resulting to damage to property, disobedience to persons in authority, at direct assault. Very dangerous na ang situation dahil maraming tao sa kalsada and walang patumangga itong driver na to na nag-escape. Inaalam din ng pulisya kung gumamit ng illegal na droga ang suspect. Paalala ng mga otoridad sa publiko, maging responsable kapag uminom ng alak at lalo na pag nagmamaneho sa kalsada. Karen De Guzman, ABS-CBN News. Aabot sa 60 kilo ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng mga otoridad sa isang warehouse sa Pasay City. Ayon po sa mga otoridad, galing sa Guinea, Africa ang droga na nagkangalaga ng nasa higit na 400 milyong piso. Na-discovery ang hinihinalang shabu ng suriin ng Bureau of Customs at dumaan sa X-ray ang shipment na unang sinabing naglalaman ng spare parts. Hawak na ng otoridad ang consignee at isa pang suspect habang sinasagawa ang malalimang imbestigasyon. Naaharap sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Customs Modernization Act ang consignee. Our BOC examiner po conducted 100% examination of the shipment po in the presence of the consignee. And yun po, tumambad po itong illegal na droga po na kinunsil po dun sa kanilang shipment. Ito po yung ginagawa natin, no, yung targeting po natin, kasama po dito yung ating Bureau of Customs sa X-ray po, to target po talaga yung mga red flag countries po na maaari pong magdala po dito ng illegal na droga. Naaresto na ng pulisya ang suspect sa pagpatay sa magkapatid na senior citizen sa Sampaloc, Maynila. Ayon sa Manila Police District, nahuli ang suspect sa Las Piñas City. Base po sa investigasyon, pinasok ng lalaki para pagnakawan ang bahay ng dalawang matanda. Ang isa ay edad 64 taong gulang habang ang 84 taong gulang naman ang ikalawa. Napag-alamang nurse ang isa sa mga biktima habang doktora ang isa pa. Wala umanong ibang kasama sa bahay ang magkapatid. Nahaharap ang suspect sa dalawang counts ng murder. Lumabas sa all-party caucus ng mga senador kagabi na karamihan o mayorya sa dumalo ay kontra sa charter change. Pero hindi natitinag si House Speaker Martin Romualdez at patuloy na manunuyo ng suporta para sa Chacha. Nagpa-patrol, Sherry On Torres.
20 senador ang dumalo sa pinatawag na all-party caucus kagabi ni Senate President Juan Miguel Zubiri para pag-usapan ang charter change na agresibong itinutulak ng Kamara. Sa naging pulong, sinabi ni Senador Robin Padilla na mas naging buo ang opinyon ng karamihan kontra Chacha. Mahirap pong tanggapin na hindi po sila open. Hindi ko po matatanggap na sila po ay against dito. Nagpalit ka ng isip. Ang tinutukoy ni Padilla ay yung mga dati naghain ng pro-chacha measures kabilang na si Zubiri. Hinalungkat ko na po ang journal ng Senado at nakita ko po dyan mula 14th Congress, 17th Congress, sila po ay nagpa-file ng bill patungkol po sa yung iba nga po ay con-con ang ipinapile talaga. Ganun din po ang mga nakaupo po ngayon ng mga senador. Nag-file din po sila niyan. Sila din, si Senator SP Mig Zubiri. At one point, nag-file din po siya niyan. Si Senator JV Ejercito, kinumpirma ring mayorya sa kanila ay anti-chacha. Sabi naman ni Senador Risa Ontiveros, nagkaisa ang mga senador na protektahan ng Senado bilang institusyong tagabantay ng interes ng bayan. In any constitutional reform process, may kahit anumang scenario na pwedeng mag-emerge, ang mahalaga para sa amin ay yung continuity at stability ng current institutional setup kung saan in all humility, sa tingin po namin ay mayroon pa rin ginagampan ng mahalagang papel ang Senado. Pero kahit may ganito ng kwento sa Senado, tuloy lang si House Speaker Martin Romualdez sa paniligaw ng suporta. Katunayan, sa harap ni Zubiri sa Asia-Pacific Parliamentary Forum kanina, ibinandera ni Romualdez ang tinatayuan ng Kamara. Kahapon, iginiit ni Zubiri na mas dapat pag-usapan ng chacha sa isang executive session. So what I'd like to avoid is that there will be grandstanding by certain individuals. It is not going to be healthy if both houses are going to be fighting on this particular issue when there's still a lot of work to be done to help our country. We're not closing our doors for that meeting. It does not mean that my position has changed. It only means that we want to discuss further with them. Pero ibinasura ito ni Congressman Rufus Rodriguez. Ang diskusyon niya sa chacha ay hindi dapat itinatago sa publiko. Samantala, sa National Officers Meeting kanina na dinaluhan ni Senador Padilla, Francis Tolentino, Christopher Go at Ronald De La Rosa, pinagtibay na ng PDP laban ang pagsuporta sa chacha. Ang pro-chacha resolution na ito magtatakda din ng posisyon ng partido kung CONAS o CONCON ba yung pipiliin nila na behikulo para gamitin sa charter change. Ayon sa pamunuan ng PDP laban, hihintay lang nila na pirmahan ito ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na tumatayo rin na chairman ng partido bago nila isapubliko sa Webes. Sherian Torres, ABS-CBN News. Balikbansa ang American Idol alumna na si Pia Toscano para sa inaabangang concert ni David Foster. Masaya naman ang mga Pinoy theater actors at fans sa muling pagsigla ng teatro sa bansa. Nagpapatrol, MJ Felipe. Hindi magkamayaw sa saya ang fans ng musical na Mula sa Buwan nang makilala nila ang cast sa advance screening ng recorded footage nito. Patikim ito sa online streaming ng musical simula ngayong Biyernes hanggang Linggo, March 26. Just great to be together in one space to appreciate like the return of theater also in general. Teatro ang live shows, yes. And theater in huling general, huli yung pinakahuling nakabalik. Ang saya na we're really going back with a bang. Sa patuloy na selebrasyon ng Women's Month, pinangunahan ng isang soft drink company ang forum kung saan pinag-usapan kung paano palalakasin at mas bubuksan ang mga oportunidad at espasyo ng mga babae sa iba't ibang larangan gaya ng sports, entertainment at iba pa. Nagbahagi ng kanilang mga kwento at hangarin para sa kinabukasan ng mga Pinay sa naturang forum ang goalkeeper ng Philippine National Women's Football Team, Ina Palacios, TV at movie director Antoinette Hadaone, Miss Trans Global 2020 at speaker na si Mela Habijan, at iba pa. Like anyone else,
we also dream, and we want this world to treat our dreams to be the same as any gender. Kaming mga women filmmakers, even trans women filmmakers, we stand on the shoulders of the women filmmakers who paved the way for us. Matapos naman ang 12 taon, nakabalik ng Pinas ang American Idol alumna na si Pia Toscano. Kabilang si Pia sa concert ng award-winning songwriter-producer na si David Foster sa Pasay City. I've always felt that warmth and a connection here. So, I mean, I have such love for Manila and the Filipino fans. Like, it's just a whole other level. Ang tunay na pagsinta. Ni-record ni Pia ang Kailangan Kita para sa OPM album ni Troy Loretta. At ngayong gabi, handa na siyang haranahin ang mga Pinoy. Kailangan. J. Felipe, ABS-CBN News. Iginigiit ni Senador Risa Ontiveros na maanomalya ang napakalaking kita at alokasyon sa tatlong trader ng asukal. Samantala, nanindigan naman ng Department of Agriculture na pwedeng ibenta ang smuggled na asukal sa Kadiwa. Nagpapatrol, Jervis Manahan. What we may be witnessing is the unfolding of a crime. Nothing less than large-scale agricultural smuggling. Nothing less than economic sabotage. Bilyong-bilyong pera ang pinag-uusapan. Muling binuksan ni Senador Risa Ontiveros ang usapin ng maanomalya o manong pag-angkat ng asukal ng Department of Agriculture at Sugar Regulatory Administration noong isang buwan. Sa panibagong expose, tiba-tibaan niya ang kinikita ng tatlong sugar traders na pinaboran umano ng DA dahil masyadong mahal ang benta nila ng asukal sa industrial users. Pwede naman aniyang makabili ang mga kumpanya ng asukal sa halagang 25 pesos kada kilo sa Thailand. Pero binebentahan sila ng asukal ng tatlong trader sa halagang 85 pesos kada kilo na mahigit tatlong beses na mas mahal. Kung matino kang importer, you know that you would already get a decent profit if you sell sugar at 61 pesos. Bayad na doon ang warehousing, duties, handling at may maayos ka na na profit. Ayon kay Ontiveros, labis din ang alokasyong ibinigay sa tatlong importer. 10,000 hanggang 20,000 metric tons lang ang allocation kada importer sa mga dating import order. Pero sa 440,000 metric tons na inangkat, 240,000 metric tons ang ibinigay na allocation sa isa at tig 100,000 metric tons naman ang dalawa. At kung susumahin, aabot sa 14 billion pesos ang kikitain umano ng tatlong sugar traders. Parang tumama ka ng 50 times sa super lotto nang hindi ka man lang tumataya. Giit ng tagapagsalita ng Agriculture Department, wala silang alam kung gaano kalaki ang kinita ng tatlong sugar traders. Ngunit iginagalang naman nila ang posisyon ni Ontiveros. Mas maganda siguro makakatulong kung lahat tayo ay tingnan natin kung what's the best side for this situation right now, which is to lower down the yung ating inflation rate. Pinaiimbestigahan ni Ontiveros ang issue at sabi niya kung maaari, suspendihin na si DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban na nag-aproba ng importasyon. Nauna nang inamin ni Panganiban na minadali niya ang importasyon sa utos na din umano ng Pangulo. Sa issue naman ng smuggled sugar, nanindigan ng DA na pwede itong ibenta sa Kadiwa Centers. Kinwestiyon kasi ng ilang stakeholders kung bakit pagkakakitaan ng pamahalaan ang ipinuslit na asukal. So we're looking into the memorandum of agreement dun sa disposition of sugar dun sa Bureau of Customs na baka pwedeng sa donation. So kung idodonate ito sa Department of Agriculture, from agriculture to other institution, maybe FTI, then from FTI going to Kadiwa. Ginagawa pa natin yung mechanics yan para wala tayong leakages pagdating sa ganyan dahil yung asukal na pumasok ay smuggled na kinonfiscate natin. Ayon sa Sugar Regulatory Administration, sumasailalim na sa sanitary test ang mga puslit na asukal.
Lahat po na dumarating po sa atin, whether smuggled or hindi po, tinitest ng DA yun. If it is not fit for human consumption, it will be destroyed. Target ng DA na maibenta sa kadiwa ang smuggled sugar simula sa susunod na linggo. Jervis Manahan, ABS-CBN News. 530 pesos na dagdag sa daily minimum wage sa National Capital Region ang inihirit ng isang umbrella group ng labor unions at mga manggagawa. At para sa mga petitioner, lumalala pa ang krisis na dulot ng mataas na presyo ng mga bilihin at serbisyo at transportasyon. Nagpapatrol, Zen Hernandez. Sa loob ng 27 years na pagkayod ni Ramil bilang forklift operator, di pa niya natikmang umangat sa minimum ang sahod. Ngayong may apo pang nadagdag sa pamilya, lalo siyang nababaon sa utang. Problema pa niya at mga kasamahan ang di pagbabayad ng mga benepisyo ng dati nilang agency. 570, hindi nga hindi ho sapat yun sa pag-ano, sa gastusin. Gano'ng kahirap? Mahirap po talaga, lalo nung nangungupahan ka. Yung tatlong pinapag-aaral ko, yung sahod ko na yun na 570, kulang pa yun. Sa datos ng gobyerno noong Enero, 6.65 million ang underemployed o mga empleyadong naghahanap ng dagdag na trabaho at kita. Record high din kasi ang inflation rate na nananatiling lagpas 8% mula sa dating 3 o 4%. Kanina, sumugod sa NCR Wage Board ang Unity for Wage Increase Now o UWIN na binubuo ng mahigit 20 labor organizations para maghain ng 530 pesos na wage hike petition. Nais ng grupo iakyat sa 1,100 pesos ang arawang sahod para lumapit ito sa tinaguriang family living wage o nakabubuhay na sahod. Nagtaas yung presyo ng onang pamasahe, no? At yung nakambang pagtaas pa ng pasahe sa LRT MRT, no? Yung pagtaas ng kuryente, pagtaas ng singil sa tubig, magpatawag sila ng public hearing para maidepensahan din namin yung bakit 530, no? Sang-ayon naman ng Employers Confederation of the Philippines na mahirap ang buhay dahil sa mataas na inflation. Pero katwira nila, 8 milyon lang sa halos 50 milyong manggagawa sa bansa ang nakikinabang sa minimum wage increase. Nagpaalala din sila na hindi patuluyang nakakabangon ang mga negosyo sa pandemya. Mas mataas ang sweldo natin pero mas mataas ang presyo ng pagkain natin sa fuel. Yun ang problema. So we didn't have to solve the problem of because of fuel and because of some commodities. Ayon naman sa DOLE, meron na ring wage hike petition sa Region 6 at 7, kaya apat na ang nakatakdang dingging petisyon. Ipinapaubaya sa regional wage boards ang desisyon. Nakikita pa rin natin yung pangangailangan na magtuon tayo ng pansin sa manufacturing sector kasi nariyan yung medyo pang matagalan na trabaho, no? Mas magandang benepisyo. Siyempre, nariyan yung IT and business process management sector na sa aming dialogo sa kanila, meron silang potential na sinabing paglikha ng malaking bilang ng employment. Ayon sa DOLE, may mga trabahong mas mataas ang sahod pero di mapunan. Kaya tinututukan din ang training at upskilling ng mga manggagawa. Isang job fair naman ang inihahanda ng Labor Department para sa paparating na Labor Day sa Mayo 1. Pero ang mga labor group nagbanta na ng malaking protesta kapag hindi napagbigyan ang kanilang kahilingan para sa aumento sa sahod. Zen Hernandez, ABS-CBN News. Apat pang suspect sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo ang sumuko. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, pawang mga dating sundalo ang mga ito. Inaasahang babiyahe na papuntang Maynila ngayong gabi at ita-turnover sa DOJ bukas. Anya na sa 3 pa na hinihinalang may kinalaman sa krimen ang pinaghahanap ngayon. Pero hawak na ng mga pulis ang halos lahat ng kasama sa attack team na sumalakay sa bahay ni Governor Degamo. Sila mismo sumuko. They arranged for their own surrender. But most of them are not anymore active.
may tumulong sa amin na enlisted person. Merong active military man na tumulong sa amin na kunin ng surrender. Nagdulot ng takot sa mga estudyante ang enkwentro ng militar at New People's Army na nangyari malapit sa isang eskwelahan sa Masbate nitong Lunes ng umaga. Ayon po sa isang estudyante, abala sila sa pagsagot ng quiz nang maganap ang bakbakan bagong alas 10 ng umaga. Kita po sa video ang paghahanap ng mga estudyante ng mapagtataguan habang nag-iiyakan ang ilan sa kanila dahil sa takot. Sa report po ng 9th Infantry Division ng Philippine Army, aabot sa 12 miyembro ng rebelding grupo ang nakasagupa ng mga sundalo ng 2nd Infantry Battalion sa Barangay Villa Hermosa. Isang sundalo ang nasawi sa 5 minutong putukan. Nasamsam ng militar sa lugar ang ilang mahalaga at personal na gamit ng mga rebelde. Nagpapatuloy ang follow-up operation ng militar sa lugar laban sa NPA. Tumitindi ang bakbakan sa semifinals ng Premier Volleyball League, gayon din sa first round ng UAAP Women's Volleyball. Ilang bagong mukha naman ang lalaban para sa Pilipinas para sa men's volleyball sa SEA Games. Nagpapatrol, Dayan Castillejo. Pinakilala ng Philippine National Volleyball Federation ang bagong Phil-Am recruits ng men's national volleyball team. Sasabak sa 32nd Southeast Asian Games sa Cambodia, sina Stephen Rotter, Michael Vicente at Cyrus de Guzman. Training has been really good. Adjusting to the game, like they said, it's taken a little bit of time, but we'll get there. It's definitely been an adjustment. Philippines volleyball is definitely very different from U.S. volleyball, but still, ball here is great, and we're definitely getting adjusted. It's been a really good 3 weeks that we've been out. Practices is what's getting us going. I'm just excited to be a part of this organization, be part of Phil-Am, Philippines volleyball. Isa sa target ng men's national team ang makabalik sa podium sa SEA Games sa Cambodia. The game works now, right? Even on the side of Petrogas. Samantala, isang panalo na lang ang kailangan ng Petrogas Angels at defending champions Creamline Cold Smashers para umabante sa finals ng 2023 Premier Volleyball League All-Filipino Conference. Nanaigan Creamline laban sa F2 Logistics Cargo Mover sa 4 sets para kunin ang Game 1 ng semifinals. Lumamang rin ang Petrogas contra PLDT high-speed hitters nang manalo sa Game 1 sa 4 set rin. Sa UAAP naman, undefeated pa rin ang De La Salle University Lady Spikers sa Season 85 Women's Volleyball. Tinalo nila nitong weekend ang Adamson Lady Falcons sa 4 sets. Magtutuos ang La Salle defending champions National University Lady Bulldogs na may isang talo sa huling match ng first round. Wow! 5-2 ang record ng UST Golden Tigresses habang 4-2 ang Adamson. Samantala, nag-champion sa DGC Open sa India ang Pinoy pro golfer na si Miguel Tabuena. Ito ang unang title ni Tabuena sa Asian Tour mula 2018. At mag-uwi siya ng prize money na $135,000 o higit 7 milyong piso. Dayan Castillejo, ABS-CBN News. Sisimulan na ang kauna-unahang pabahay ng Quezon City para sa mga guro sa lungsod. Layunin ng LGU iangat ang moral ng mga guro. Nagpapatrol, Arap Perez. 10 taon nang nangungupahan sa Quezon City si Teacher Chris. Pinili niya yung bahay na malapit sa paaralan kung saan siya nagtuturo. Pero malaking gastos pa rin. Ngayon ang renta ko ay 10,000 a month. Imamahinus mo ko agad yung 10,000 na renta sa sahod mo kung ako bilang teacher 1, 27,000. So 17,000 minus pa yung mga yung mandated na mga deduction, GSIS, pag-ibig, PhilHealth, at syempre yung mga loan din ng mga teachers. Kaya more or less 7,000 na lang din ang natitira sa akin. Natuwa siya nang malamang may pabahay na ang Quezon City para sa mga guro na sisimulan ng itayo sa Barangay Holy Spirit. Ang 12 palapag na gusali ang kauna-unahang housing project ng QC para sa mga guro. Dahil alam nilang sila ay kinakalinga rin ng ating lungsod at baka naman ang kapalit niyan ay mas mabuting pagtuturo at pagtaas naman ng antas ng kalidad ng edukasyon. Dahil may fixed income ang mga guro,
pwede silang kumuha ng housing loan sa Pag-ibig o GSIS at ibabatay sa kukunin nilang scheme ang buwan ng hulog. Dapat walang sariling bahay at nasa indigent sector para maging benepisyaryo nitong economic housing. Dito sa Republic Residences, itatayo ang pabahay para sa mga guro kung saan may 144 units para sa kanila. May ilang mga gusali nang nakatayo rito pero naantala ang konstruksyon dahil sa ilang mga isyong legal. Nagpasalamat naman si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa QCLGU sa pagbibigay solusyon nito sa settlement problems sa kagaya nitong highly urbanized city. We are willing to partner with the local government units katulad ng ginawa ng Quezon City local government units na meron silang pabahay, and ang partnership nila with the Department of Education is yung pag-identify ng beneficiary teachers natin na qualified para sa kanilang mga pabahay. Bukod sa mga guro, makikinabang din ang ilang mga residente sa pagpapatuloy ng konstruksyon ng iba pang residential buildings sa tinaguriang Q Citizen Hopes. Ara Perez, ABS-CBN News. Nakakakilig ang panunuyo ng ilang star magic artist sa pagkuha ng kadate sa nalalapit na star magical prom. Bukod kasi sa bouquet at harana, may gumamit pa ng helicopter sa promposal. Nagpapatrol, Ganiel Krishnan. Hindi magkamayo ang fans ng sorpresang dumating si Brent Manalo sa isang mall show kung saan kasama si Vibory Esplito. Naglakas loob si Brent na tanungin si Vibory kung pwede siyang makadate sa Star Magical Prom. Pagandang ko, oras na para maging matapang din. Can you be my date for the Star Magical Prom? Yes! Yes! Idinaan naman sa prank ni actor-director Harvey Bautista ang kanyang proposal kay Bianca De Vera habang nasa shooting ng kanilang project. Matapos magpanggap na nagkukumahog sa paghahanap ng mga gamit, sinurpresa ni Harvey si Bianca ng bouquet of flowers. Wala akong date sa prom. Hindi ba? No. Yeah, of course. Sana she will say yes. Todo effort naman si dating PBB 8 housemate Josh Worsley. Isinakay niya ang fellow housemate na si Criza Taa sa helicopter at nag-ikot sila sa ilang lugar sa Manila. Pagbaba, di na nagdalawang isip si Josh sa kanyang big question. Pero hindi rin nagpaligoy pa si Criza sa kanyang sagot. Sobrang happy ako na like you did this and all. Pero nakaset na kasi sa utak ko that I'm going to prom alone. But of course, okay. You can still like hang out there or what. Thank you, Josh. You're welcome. I'm happy that she said it in a like nice and comfortable way. So I'm not upset. Sabi mo may paso ka! Meron niya. Sa Tagaytay naman, nag-prompose si Beaver Magtala sa aktres sa Simutia Orkia. Minamasyal kita. Will you be my date in the Star Magic Prom? Yes or yes. So March 30, gagawin ang kauna-unahang Star Magical Prom na mapapanood via live stream sa Star Magic YouTube channel. Nasa fans naman ang desisyon kung sino para sa kanila ang karapat-dapat na maging prom king, prom queen, prom prince at princess. Maaaring bumoto ang fans sa official Facebook page ng Star Magic o bumoto sa ktx.ph. Gino Krishnan, ABS-CBN News. Kinilig ang isang lola sa Amerika matapos lumabas ang kanyang kwento sa TV Patrol nitong weekend. Tampok dito ang pag-aaruga sa kanya ng film niyang apo na si Chris Punsalan. Una nang hinangaan sa social media si Chris dahil sa pagiging full-time caregiver para sa kanyang 90 years old na lola. At panoorin po natin ang reaksyon ni lola matapos mapanood ang kanilang kwento. Ninoy ta, grandma, ninoy ta. Grandma ito. Grandma. Ninoy ta. Ika. Yapin ako, katwa na ng grandma ne. O, tatsyo ka kayong TV. Oo. No reaction. Ako na, sasak na ako. Ay, katwa ako na. Ay. Kapit na kayo ata, edad. O, ikapila na ka. 29.
Ay, Jesus Maria. Look, it's you, Grandma, look. 96 na ako. Job, Grandma. You made it to TV, bro. Thank you guys for all the support. Bait ni Chris, di ba? Kanga-nga-nga-nga Pero marami namang ganun. Pag yung lola mo yung 96 years old, siyempre, alagaan mo na na. Baka naman yung lola, nagpalaki din kay Chris. Hindi, maganda nga i-encourage. Maganda i-encourage ang mga kabataan na alagaan ang lola. Huwag kalimutan. Huwag naman lola. Kasi lahat, may nanay lola at lolo. May nanay pa. Baka nilagdawan mo yung nanay. De, pero tatay. Lahat kasi tayo tumatanda. Di ba, Ate B? Tatanda ka rin. Kaya dapat alagaan natin si kabayan. Tatanda ka rin. Wait, narinig mo yun. Ay, wala akong pag-asa dyan. Hindi ako umaasa sa ganyan. Dapat alagaan ka namin. No. Hindi ako umaasa sa inyo. Bakit? Delikado ko. At saka magastos kayo. Mahihirapan ako sa mga ito pag ito mag-aalaga sa akin. Wala, lalo ako madadali. Kabayan, bili tayong ice cream. Pagkano? 1,000. Ube, bibigyan kita ube. Oh. Wala. Iyan po mga balitang pinantayan namin para sa inyo. Ako po si Henry Umaga Diaz. Anumang hamon, anumang panahon, tapat kaming maglilingkod. Ako po si Bernadette Sembrano. Ikaw, alagaan kita. Nandito kami para sa inyo. Saan man sa mundo, ako po si Karen Davila. At ako naman po ang inyong kabayan, si Nolly Di Castro. Marami po salamat at magandang gabi, bayan.